Pagkatapos ng kahapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. As nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Hello! Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Jonas, nasaan ka na? At magla-live na tayo sa King's Radio. Jonas! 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 O, diba? Ganyan ang pagtawag para ma-tense. Ayan, bumaliktad na naman siya. Bumaliktad ako. Magandang Wait hapon lang. po. Ayan, hello everyone. Good afternoon. It's a beautiful Tuesday. Once again, kasama niyo po sa inyong programang AgriSenso. Ito po si Inday Bajang. Oh, hindi halata. Hindi masyadong halata na napaka-shy talaga ni Inday Bajang sa totoong buhay. Yes, I'm such a shy person and so... Huwag kayong Sige. maniwala. Scam po yan. Scam na scam po yan siya. Oo. Anyway. Napaka-scam nila. Anyway, ayan po kasama ni Inday Bajang. Wala nang iba pa. Ang inyong pong lingkod, Clara Tita. Samahan niyo po kami ni Inday Bajang sa loob ng isang oras na puno sa chikahan. Of course, abangan niyo po later on kung ano po ang update sa presyohan ng ating sibuyas na pula. And at the same time, sa ating Agri-Unique Chika, kung ano po yung mga dapat nating iwasang gawin sa ating mga alagang baboy. Yan po ay courtesy, of course, ng ating anong tawag dito? Certified reseller, certified user po ng ating King's Vita Plus, ang ating content creator na si Dodong Villaran. And of course, I think meron tayong replay sa topic na inihain sa atin ngayon ni ang ating Apollo Molok Native Chicken. Alright? Yo! So marami-rami yan mga friends, of course. And syempre, kung meron po kayo mga greetings and all, meron po kayo mga gustong maipadala o maiparating sa amin, ayan, mga mensahe, i-comment nyo lamang po sa baba ng ating Facebook Live video ngayong hapon. So dahil sa gahol na naman tayo sa time, ayan, medyo matas-taas ang ating diskusyon ngayong araw, magsisimula na po na walang aking kasama, parang kinain ng gulay. Anyway, we'll start our afternoon with a probably one of the initiative of the government to somehow help out paano ba i-low down ang presyo ng sibuyas na pula
ngayon. So yan po ang ating agri-balita ngayong hapon kung saan hinimok po ngayon ni Senator Marcos na may question siya sa DA na sa pag-import nila ng sibuyas na pula. So meron siyang mga suggestion before doing that. Actually, di ba na-discuss natin yan previous days na the DA is quite hesitant to do importation of sibuyas na pula. It's because iniiwasan nila na magkaroon ng tawag nito, illegal, call this one, yung parang hoarding, and at the same time yung mga nagmamanipula ngayon ng mga sibuyas pula sa market. Sa mga medyo, kung sa term pa sa Bisaya is mugara, o diba? Kasi nga, they are just keeping those, what you call this, those products, at pag nakita na nila nga, uy, parang nagkakagulo na ang Pilipinas dahil sa sibuyas na pula, ayan na, ilabas natin yung ating mga sibuyas. Pero, sa presyong nakakasakal. Ayan, napakapangit naman. But anyway, ano nga ba yung suggestion ni Senator Marcos? So ito po yun, ha? Makinig po tayo sa ating agri-balita ngayong hapon kung saan nanawagan si Senator Amy R. Marcos sa Department of Agriculture na pagplanuhang mabuti ang pag-aangkat ng sibuyas. Ayan, so dapat anya may tamang projection at timing ang pag-aangkat ng bansa. Binigyang diin ni Marcos na dapat tiyakin ng DA na ang aangkatin ng bansa ay sapat lang sa kasalukuyang kakulangan sa merkado upang hindi maapektuhan ang nakatakdang anihan ng mga lokal na magsasaka ng sibuyas. Git ng senador, mahalaga ang timing lalo na at sa mga susunod na linggo ay magsisimula na ang harvest season ng mga sibuyas ng mga lokal na mga magsasaka sa Pilipinas. Kapag kasi anya sobra-sobra ang inangkat na sibuyas ay tiyak na malulugi ng husto ang mga lokal na mga magsisibuyas. Dahil sa pagbuhos ng mga imported na sibuyas sa merkado at mapipilitan silang tapatan ng presyo ng mga ito. Sinabi rin ni Senator Amy na mahalaga ang masusing pagpaplano sa importasyon para mabura ang agam-agam ng mga smuggler, importer at trader ang nagmamanipula ng mga presyo dahil hindi naman nangyari ang ganito sa mga nakaraang taon. So that's a good point. Kung mag-import man, do it in a timing. Kung mag-import din, yung sakto lang talaga sa kinakailangan. Kasi nga, this month, diba, January, it was been promised by DA na medyo bababa na ang presyo ng sibuyas na pula because harvest time na ng ating mga local farmers. So yun nga, yun lang po talaga, medyo wag lang pasobrahan yung ma-import kasi nga pag medyo mas marami yung mga imported na sibuyas pula, yun kasi is medyo mura as compared to our local ones. So kawawa din yung mga farmers natin na really waited to harvest their products tapos in the end kikita lang ng konti, o diba? So that's the right timing, the right projection will do for that. So kailangan lang ng mga ilang tonelada, yan lang ang i-import, wag nang pasobrahan. And please, naway magkaroon na rin ng puso yung mga ibang hoarders dyan or those traders na taking advantage of the present situation sa sitwasyon ng ating sibuyas na pula sa bansa. Ayan. So Valentine's na, naway maano na kayo, magising na sa katotohanan ha. Huwag nang pasobrahan. OA na masyado yung mga issue natin sa ating sibuyas na pula. Ayan. So yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, friends. Doon naman po tayo kay Clara sa ating agri-unique chika ngayong hapon. Dahil ang babaeng nakapula pero napakadaling nakapagbihis ng with all the accent of a maroon. O, diba? Ang mga ganung facto. Ang bilis niya. Sana nagsabi siya, nag-change outfit na rin ako. Kailangan natin mag-change out. Hindi, maglagay tayo ng accent para hindi tayo masunog tayo. Napakapula natin. Napakapula natin ang aga natin for the Valentine's Day, no? Mag-countdown natin tayo. Malapit na mga medyo isang buwan. Corrected. So malapit na 11 months to go na lang. Pasko na. Ay, iba yung countdown niya. Pasko ako sa akin, Valentine's. Ay, yes. Ay, merong batang nagalit. Oh, say hello to them. Hello. Hello. Tingnan. Say hello to them. Hello. Hello. Nagalit. Sibuyas na pula. Sibuyas niya na pula na oversized. Oh, here you go. Anyway,
Ayan po, at sana po ay magkaroon na ng solusyon po sa problema sa ating sibuyas na pula, sa presyohan sa sibuyas na pula. Kasi yun po, sanay na po kami na walang sibuyas na pula. Huwag niyo po kaming sagarin. Anyway, ayan at sa ating pong Agri-Unique Chika ngayong araw na ito, of course, sasamahan natin si Dodong Villaran sa kanyang naging information, sa kanyang nakuha na information, and also based na rin po sa kanyang mga experiences sa pag-aalaga ng baboy. Ano po yung mga dapat nating iwasan na gawin sa ating mga alagang baboy? And of course, kasama na rin po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan, roll VTR! Good morning viewers! Sa video na to atin pong pag-uusapan ang isa po sa mga dapat nating iwasang gawin sa atin pong mga baboy. Gusto mo pong malaman guys? Panoorin mo po ang video na ito. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bago tayo guys magsisimula, shoutout ko muna po sina Cecil Santos, Marvin Fernandez watching from Libacao, Aklan, kay Diana Rose Flores watching from Bataan, Adler Junior Pilia, Leonard Atienza, Glenn Kanama at kay Anjumays TV, shoutout po sa inyo. Mga kababayan, simple lamang po ang video na ito, pero kahit simple po, ay malaking tulong po ito para sa ating lahat, lalo na po sa mga baguhan kong kababayan sa pag-alaga ng baboy, ano? Una po sa lahat, si kabayang Dennis Iway, siya po ang nag-message sa akin. Sir Dodong, patulong naman po kung ano ang gagawin sa baboy ko after po nitong inihaw yung isang kasama nila dito mismo sa kulungan. Until ngayon, di na sila kumakain yung natitirang dalawang baboy after inihaw yung isa dito mismo sa kulungan nila. Ano ang dapat gawin, Kuya Dodong? Maraming salamat po kabayang Dennis AY sa iyong concern or katanungan na iyan. Dahil dito ako po ay taos puso pong mag-aalay ng mga napaka-simple words. Handog ko po para sa inyong lahat, no? Take note mga baguhan. Una sa lahat, ano nga po ba ang dahilan kung bakit ayaw nang kumain sa dalawang natitirang buhay na baboy after nakita nila na kinatay po ang isa nilang kasamahan na baboy diyan mismo sa kanilang bahay o sa kulungan nila? And direct to the point na pagkasabi guys, mga kababayan, sa akin pong maliit na naintindihan po sa kwento ni kabayang Dennis Iway. Number 1, natakot po ang dalawang baboy na natitira, yung buhay. Number 2, na-stress po sila. Number 3, naisip nila na baka ganun din ang gawin sa kanila. Siyempre guys, kung sa tao parang, anong tawag dito? Parang natruma sila, natakot, natruma, no? Kung sa tao pa. So, ang baboy natin po, mga kababayan, alam ko po na alam nyo rin po ito bilang nag-alaga ng baboy. Expert or hindi expert, alam ko po na alam nyo ito na mayroon pong isip ang ating mga baboy. No? Lahat ng klaseng kahayupan ay mayroon pong sariling pag-iisip, sariling pakiramdam, no? Pero, hindi lang po sila nakakapagsalita like sa atin bilang tao na nilalang ng ating Panginoong Diyos. Okay? So, ano nga po ba ang ating dapat gawin? So, solusyonan natin po ito. Ang humble po na akin pong suggestion sa iyo, kabayang EY, ako po si Dodong Villaran ay magsasabi na naawa po ako sa baboy mo, no? Naawa po ako dahil ayaw nilang kumain. Siyempre, pag ayaw kumain, baka pumayat yan, baka papayat. So, apektado ang kanilang kalusugan. Ang simpleng gawin mo, kabayan, suggest ko po, number 1, aamu-amuhin mo sila, yung dalawang buhay na baboy mo ngayon dyan. Ulitin ko po, amuhin mo sila sa pamamagitan ng yung kanilang balat, yung kanilang katawan mula ulo hanggang buntutan. Try mong haplos-haplosin. Isa po yan sa pamamaraan, simpleng way, simpleng paraan na atin po silang inaamu-amo, no? Kumbaga sa ano pa, nilalambing-lambing natin sila. Para unti-unti pong masasanay sila na mawala po ang kanilang stress.
At syempre po, wag po nating kalimutang try mo kabayang Dennis AY na bigyan mo pa rin siya ng feeds pagkain niya, no? Iwasan po natin guys ang pagalitan natin yung baboy natin, no? Kung maaari lang, lahat ng paraan po na maganda ay atin pong gagawin para sa ating mga baboy kapag ganyan po ang status na nangyari sa ating baboy, no? Sa tingin ko lang guys, na trauma, natakot, na stress. Kasi parang tumatak sa kanilang isipan, baka ganun din ang gagawin sa atin. Hindi po ako sure guys mga kababayan, mga viewers dyan, hindi po sigurado si Dodong Villaran sa kanyang mga sinasabi na kung tama ba ang nababasa ni Dodong sa pag-iisip ng baboy, kasi hindi naman po ako Diyos guys na makapagbasa ng isip ng hayop, no? Tao lang din po si Dodong, kaya ako po ay naglalabas o nag-express lamang po sa aking munting saloobin ayon po sa naintindihan natin sa baboy na nangyarihan po sa ating kababayang Dennis AY, no? So mga kababayan, iwasan po natin gawin ang katayin sila mismo dyan sa kanilang kulungan na makikita po ng kanilang mga kasamahan na maiiwang buhay. Kung sakali man pong balak po nating kumuha ng isa o dalawa, magbawas tayo para ibenta o katayin, suggest ko po mga viewers, mas maganda po siguro sa palagay ko po na sa layong lugar po, sa malayong lugar na hindi po nila makikita yung mismong ginagawa natin sa baboy na kinakatay natin ang baboy, no? Kung baga sa tao, iiyak-iyak niyan sila, naaawa sila, may kasamang takot, lahat na lang po na masamang pakiramdam, kanila pong naramdaman siguro yan. So kawawa po sila. Kaya isa po siguro yan sa mga dahilan, kabayang Dennis AY, kung bakit ayaw niyang kumain. So ulitin ko po, before we end this video, try mo pong amu-amuhin. Yan po ang pinaka the best way na akin pong naisipan. Amuhin mo siya sa pamamagitan ng hinahaplos-haplos mo, taingan niya, mula sa ulo, likuran niya, basta hinahaplos-haplos mo siya. Tapos, syempre, bigyan mo siya ng pagkain, no? Unti-unti lang. Kung ayaw niya pa rin kumain, wag mo po ihinto o wag ka sumuko sa paggawa ng paraan para bumalik ang kanilang gana sa pagkain sa normal na pagkain nila. Kung pwede lang, gawin din po ang haplusin po ang buong katawan. Parang baboy inahin na buntis po, no? Mula ulo, atin pong hinahaplos-haplos, pati sa likuran, sa puwitan niya, sa kanyang tiyan, yung bandang didi niya sa ilalim, para lang po maramdaman ng baboy na buntis na malapit na po siyang manganak. Halimbawa lamang guys, para maisip ng baboy or maramdaman o ma-feel ng baboy na siya po ay atin pong nilalambing-lambing, inaamo-amo, ano? So, isa rin sa mga dapat nating gawin mga viewers, ang pag-check po sa ating mga baboy, baka sakaling meron din silang sakit. Hindi natin alam kung meron lagnat, trangkaso, o may dinaramdam deep inside sa kanilang katawan, no? I-check po natin yan. Kakapain natin kung meron silang sakit, no? Dahil pag may sakit ang baboy, ay wala pong ganang kumain yan. Sana guys, may napulot po kayong munting kaalaman sa ating topic dito sa video na ito. Sa mga hindi pa ako nag-subscribe, kindly don't forget to like and subscribe this video and click also the bell ring para po updated ka sa mga new upload ni Dodong Villaran. God bless po sa ating lahat. Naganais pa pong matuto sa pag-aalaga ng baboy, of course, subscribe nyo na po ang YouTube channel ni Dodong Villaran po, at saka i-follow nyo na rin po ang Facebook page ni Dodong Villaran. So ayan ha, lahat po ng mga informasyon hinggil po sa pag-aalaga ng baboy ay nanriyan po lahat sa kanyang YouTube channel at saka Facebook page. So yan, doon ako nasiyahan, no? Kasi po, masaya ako kasi naintindihan talaga ni Sir Dodong, kasi matagal na siya nag-aalaga ng baboy, na yung mga baboy may sarili na. Alam niyo ba na mas matalino ang baboy kaysa sa mga aso? So, yes, that's right. Mga aso. So, ibig sabihin yan, kung ite-train natin ng maayos ang ating mga baboy, like ganun, meron tayong ganoon na communication sa kanya, tiyak na maintindihan talaga yan ng ating mga alagang baboy. So walang imposible, yung ginagawa niya na hinahaplos-haplos niya yung mga alagang baboy para paamuhin, ay napaka-effective yun, of course. Yes. Baboy. And You should show your TLC, ika nga. Tender love and care sa yung mga alagang
hayop, mababoy, manok, kabaw o karabaw, kambing, or whatsoever, diba? Siyempre, pag may mga dinadamdam yung mga hayop, yun talagang owner ang pinakaunang makanotice. So, parang matamlay, hindi kumakain. O baka di niya bet yung kanyang kinakain, diba? So, probably masama ang pakiramdam or di na gusto yung food. So, immediately responds to it. Ika nga, diba? Kasi syempre, baka may sakit. So, pwede siguro natin na tawag nito, ipa-check kung may mga veterinarians on your area para makita talaga ano yung problema. Or on your end, if you're really experienced knowing the issues sa yung mga hayop, diba? At least you can address that one immediately. Meron kasi isa ditong biik sa ilalim ng aking table. Siguro, ano ko rin ito siya, ipa-TLC and all para tumahimik. Ayaw niya talagang ano problema niya sa kanyang buhay. Itong biik dito. Ayan po. So anyway, yan po yung usapan natin pagbababoy. Okay? So yes. Tayo, of course, may bonus kaming i-share sa inyo ni Inday Yes. Of alagang baboy, speaking of mga alagang hayop, ito ba, i-share namin na wag po kayong magtaka, wag po kayong magulat kung nag-change outfit kami. Kasi po, replay po ito. I-replay po namin yung mga napag-usapan namin ni Pulumulok Native Chicken sa aming mga past episodes. I'm sure na sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon ay meron din po silang mga inaalaga bukod sa inaalaga ang baboy, ay meron din silang inaalaga ang mga manok. So ito po ay para sa inyo. Ano po ba ang mga dapat ninyong malaman sa pag-aalaga ng sisiw para hindi po kayong mabilis na mamatayan at saka tuloy-tuloy po ang paglaki na maging malusog ang kanilang mga immune system, malakas ang kanilang immune system, malusog ang kanilang pangangatawan, hindi madaling mamatay ang inyong mga sisiw. So ayan po ha. Classmate niya ng ang bango-bango, ang bango na mga bulaklak. Ayun na! So yun, sa mga gusto mag-breed ng mga chickens or chicks, ayan, ito po, panoorin nyo po paano nyo maiwasan na mamatayan ng mga sisiw. Ayan. So, napakaganda ng topic na naman natin ngayon, no? Ito po yung tamang pag-aalaga ng mga sisiw. So, lahat po, yung iba gusto magsimula sa sisiw kasi yung sisiw, very affordable siya. Meron ka lang 60 pesos or 50 pesos, meron ka lang isang sisiw. Tsaka kung meron kang 100 pesos pataas, hybrid na po yung sisiw mo. No? So, napaka-importante mag-alaga ng sisiw pero yung iba, hindi nila alam kung paano mag-alaga nito. Dito nga lang sa pagbili ng sisiw muna. Yan, dito po usapan natin itong pagbili ng sisiw. Napaka-importante nito. Dapat po yung sisiw na nabili mo is nasa umiidad ng 3 days hanggang 7 days old. Yan. So kapag ganun po yung edad ng sisiw mo, medyo malakas na yung resistensya niya. Yan. And dapat na kapag bumili ka ng sisiw, meron ka ng brooding pen. Ang brooding pen po napaka-importante kasi kapag wala kang brooding pen, yung kulungan mo lang is yung pangkulungan talaga ng mga breeders, pwede po mamatay ang inyong mga sisiw. So, dun sa brooding pen, kailangan po ng rice hull. No? Yung rice hull po napaka-importante dahil tumutulong po yon na komportable yung manok natin para mahigaan sila, may bedding sila. At nakakatulong din po yung rice hull para ma-maintain yung init doon sa loob ng ating brooding pen. Yan. So, doon kasi sa ating mga sisiyo, kailangan talaga ng kapag walang inahin, no? Kung bumili ka sa ibang farmers ng sisiyo, yung makukuha mo lang sisiyo talaga, wala pong kasaling mga breeders or mga inahin nila. So, yung mga sisiyo na yon, yung magiging nanay nila, yung bumubuhay sa kanila is yung mga ilaw. Advice ko lang sa mga gusto mag-alaga ng sisiyo, dapat talaga yung ilaw na ginagamit nyo is 100 watts. No? Kasi kapag 100 watts yung ginagamit nyo, sure na sure talaga na kaya nyong maging zero mortality, no? Or walang mamatay sa inyong mga sisiyo. Dahil nga, healthy yung mga nabili nyo. And check nyo rin na dapat yung mga sisiyo na nabili nyo, yung mga pakpak po nila is nasa ayos na posisyon, hindi po bumababa. Kasi kapag pangit yung balahibo, pangit yung mata ng mga sisiyo nyo, medyo mahina yung mata nila, pwede po yung, ibig sabihin niya, may sakit na po yung sisiyo. So, it takes ilang days lang, baka mamatay po yung sisiyo na may sakit. So, ito na, dapat talaga may beddings, yung rice hull, no? Yung beddings po, kailangan yung rice hull natin nasa 1 inches hanggang 2 inches yung kapal ng rice hull na beddings. And
yung sinasabi ko kaninang ilaw na 100 watts dapat, yung taas dapat niyan kapag first week pa lang is 4 inches hanggang 6 inches. Ganyan kataas yung ilaw mula doon sa ating flooring or beddings. Yan. So, pagka ano naman after 1 week, yung ilaw naman is dapat taas ng pataas, no? Hanggang umabot na siya doon sa sa mga 2 feet. Yan. Tapos after 3 weeks, pwede na pong patay yung ilaw na pang sisiw talaga. Yung ilaw na gagamitin nyo is yung na lang, LED. Yan. Para makatipid din po kayo sa kuryente. Yung mga kasi, yung kapag hindi natin nasunod yung ganyan na na taas sa ating mga sisiw, no? Yung first week napaka delikado. Kapag bumaba pa po sa 4 inches, siguro sabihin natin mga 2 inches tapos 100 watts yung ginagamit nyo, yung ating mga sisiw po ay pwede po yang mag-heat stroke, no? May heat stroke. Yan. Tapos kapag medyo malamig naman, napapansin ko kapag medyo malamig or medyo nataasan natin, siguro sabihin natin mga 7 inches yung taas. Tapos day old pa lang hanggang 1 week yung ating sisiw, pwede pong humina. Yun po yung rason kung bakit bumababa yung pakpak nila, pangit yung balahibo nila, medyo basa. Dahil nga po, nasistress yung mga sisiw natin dahil hindi enough yung init nandun sa ating breeding pen. Yan, tapos minsan napapansin nyo, yung mga poops nila is bumabara po sa kanilang mga puwet, no? Dahil din po yan, hindi maganda yung init. Yan. At kapag ganun po, medyo mahina na yung sisiw natin, mamamatay. Yan. And ito pa yung isa kong strategy sa pag-aalaga ng sisiw. Dapat po yung kanilang patubigan or kanilang pagkainan is naka-elevate po, no? Kahit 1 inches to 2 inches from the beddings. Dahil yung mga risal natin, minsan, ay namimix po yan sa mga poops ng ating mga alaga, ang mga sisiw. So kapag namix po yan, tapos hindi po naka-elevate yung patubigan nyo, hindi naman kasi 24 hours andun tayo sa ating breeding pen. Yung iba, naglalaro yung mga sisiw and pumupunta yung mga risal and mga poops nila dun sa patubigan. So kapag yun po yung bumara sa ating patubigan, tapos ininom po yan ng mga manok natin, yung mga sisiw natin na napaka-sensitive, pwede pong mamatay yung ating mga manok dahil nga sa bacteria doon sa kanilang tubig. No? So wala nang fresh water doon sa kanilang tubig. So mas maganda, naka-elevate talaga. Napansin ko naman doon sa iba, yung ginagawa nilang for elevation is yung tubigan talaga, no? Na talagang may tali. Doon naman, yung masasuggest ko lang doon ay medyo delikado, no? Kasi minsan, yung tubigan, kapag nalipadan po yan ng sisiyo, pwede po yung mahulog, mabasag, no? So, mababasa yung mga other sisiyo. So, kapag nabasa po yung sisiyo, malaki din po yung tendency na mamatay. Yung ginagamit ko lang dito sa akin na pang-elevation talaga ng ating tubig at saka pagkainan is yung matting, no? So, itong matting na to, makikita nyo po to sa mga pet shop or sa online. Yan. So, matting po to, plastic matting, ginagamit ko sa mga, sa mga babuyan, kambingan, or sa aso. Yan. Yun po yung floor matting na tinatawag. Mura lang naman yan, nasa 200 pesos. And napaka-effective. Sa ngayon, malinis palagi yung tubig ng ating mga sisiyo. And chine-check ko lang twice a day. Tapos refill na naman ng tubig na malinis. So kapag ganun po yung ating palaging ginagawa, healthy po yung sisiyo natin. At doon sa risal, hindi po pwedeng tumagal ng 2 weeks yung risal. So sa risal naman, after 3 days to 1 week, dapat po kunin nyo na yung mga nagamit na ng mga risal, yung mga poops na kasi medyo basa na yon. And kapag hindi natin yung tinanggal, baka magkaroon po yan ng mga bacteria. Tapos yung ammonia doon is umaamoy na talaga. So dapat kunin mo yung mga risal, yung mga poops nila, tapos pwede mong gawing fertilizer yon, ibenta mo, no? Yung sako nasa 100 hanggang 150 pesos per sack. Yan, tapos yung mo na lang, mag-refill ka naman ng bagong risal, no? Yung hindi po basang risal, dry na dapat. Yan. And yung ginagamit ko palagi sa ating mga sisiyo, kasi kapag alam natin, no, na perfect na natin yung kanilang temperature sa loob, yung iba, yung nilalagay nila is trapal. Dito sa akin is plastic cover lang kasi
yung aking brooding pen naman is mga maliliit, no? Pero madaming pwedeng makasya doon dahil nga maganda yung temperature na maintain. Yung plastic cover po, ibalot niyo po sa kanilang paligid, no? Para ma-maintain lang po or hindi masyadong makapasok yung mga malalamig na hangin, lalo-lalo na kapag umuulan. Kasi itong ating brooding type or brooders natin is ano lang, pang ano talaga, pangmasa dahil nga murang-mura. Yan. Kapag alam na natin, kompleto na yung ating temperature, nakuha na natin yung temperature, yung beddings nila, dito naman tayo sa patukan nila. Sa patukan nila dito, yung ginagamit natin is crumbles. No? Kahit anong brand, basta crumbles, okay na okay po. Yan, dito lang sa kanilang pagkain, yung mga sisyo natin minsan, medyo ano yan, malakas kumain kasi nga, yung mga kakapisa lang ng mga sisyo is ano talaga, curious na curious. Kahit ano, tutukain, tapos sa feeds, no, grabe kumain, gusto nila, busog-busog talaga sila palagi. Dapat po, meron kayong probiotics. So sa probiotics po, itong probiotics kasi nakakatulong po na ma-digest agad yung pagkain nila at dapat talaga may ilaw. No? Kasi kapag mainit, yung ginagawa ng sisyo natin, umiinom palagi yan ng tubig. So mabilis ma-digest plus probiotics pa, iwas bloated po sa ating mga sisyo. So kapag naging bloated kasi yung mga sisyo natin, pwede po yung mamatay. No? Mamamatay agad yan. No? Hindi tatagal ng 2 days kapag naging bloated yung sisyo. No? So, about naman sa bloated, yung masasuggest ko lang talaga is probiotics. So, yung ginagamit kong probiotics, may multivitamins na, minerals, kompleto na, which is yung King's Vita Plus. Yan. So, napakaganda ng ating mga alaga basta meron tayong King's Vita Plus kasi nga may probiotic siya at kompleto na sa vitamins and minerals. So, dito naman tayo sa gustong mabenta agad yung mga sisyo nila, no? Para gumanda agad or maging karne for meat production. Dito naman sa meat production, kailangan natin ng pang mabilisan, no, na pagkain. So dito sa meat production natin, yung pinapakain natin is pagkain talaga ng broiler. Kasi nga parang ginagawa nating broiler yung yung ating mga free range chicken, pero mas masarap yung karne nito kasi nga free range chicken, native chicken or heritage chicken yung kanilang mga parents. Unlike sa broiler, broiler talaga yung mga parents nila. Yan, broiler breeds. So, dito lang sa atin is ginagawa natin sila for meat type, pero medyo matagal, no? Dahil yung broiler chicken, na-harvest yan 26 days to 30 days. Minsan yung average 28 days. Yan. Ganyan lang po yung edad ng sisyo na harvest na sa broiler. Pero sisyo pa lang po yun, no? Yun po yung nakita yung mga lechon dyan sa kalsada at doon sa palengke ng mga broiler. Days old pa lang yan. No? Tapos, weeks old yan. Tapos, kinakain na po, kinukonsumo na. Dito sa atin, medyo matagal, pero organic nga siya. Dahil organic chicken siya eh. No? At sa ngayon, pinapagalan namin yung mga, for meat production. Yan, para makakain sila ng mga damo. At, yun, no? More on vitamins and wala masyadong chemical. Yan. Tapos, nakaka-harvest kami dito sa aming mga heritage chicken, 40 days. 50 days naman doon sa aming mga upgraded and 60 days doon sa ating native chicken. So, paano ko ba ito na-achieve? No? Dapat talaga brooder type. Yan. Bigyan ng mga damo para medyo organic siya, masarap yung lasa niya. At, yung ginagamit kong vitamins dito is meron pong Florida Growth Factor. Ito po yung ginagamit sa mga cherry fur, kaya mabilis pong tumaas yung mga tao, no, kapag gumagamit ng or uminom ng Florida Growth Factor. Yung Florida Growth Factor po, hindi lang po yan para sa sa mga tao, pwede din po dito sa manok or sa baboy natin, no. So CGF at may electrolytes at multivitamins din. Walang iba kundi yun po yung Intenso Plus. So kapag meron kang Intenso Plus, napapansin ko talaga, napakabilis pong lumaki ng ating mga manok. No? So hindi natin kailangan ng mga injectables dito na po sa atin sa Intenso Plus. No? Dahil nga napakaganda ng vitamins na to at napakabango. Yan. So dito naman tayo sa usapang isa din sa pag-aalaga ng sisiw, isang technique. No? Itong mga sisiw kasi, kapag umulan, may napapansin ka agad may mamasa-masa yung kanilang mata. Yan.
So, kailangan ito ng antibiotics. So, yung antibiotics na ginagamit ko para sa mga sisiw natin, 4-in-1, no? May carbocysteine, amoxicillin, paracetamol, and Tylosin. Yan. So, 4-in-1 na po to, and super effective. Yan. So, kapag may nakita akong sisiw na sa sa brooding pen, may isang sisiw doon na medyo masama-masa yung mata niya, lahat na yan agad sila. Papainumin ko na ng ating Panamox Forte. Yung Panamox Forte napakaganda kasi nga 5 grams or 10 grams, mga ganyan lang, no? Yung kanyang per sachet. Tapos, para na po yun sa isang galong tubig. Yung iba kasi kailangan ng 20 grams para dun sa sa isang galon. Yan. Pero dito sa ating Panamox Forte, napakatipid. And isang teknik ko dito sa paggamot ng ating mga sisiyo is kinukuha ko po yung sipon nila sa ilong, pinipisil ko. So pag may lumabas doon sa kanilang ilong pag pinisil mo, yan, kunin mo po yun and linisan mo po yung dun sa bunganga nila, parang may hati po yan sa gitna. And yung hati sa gitna, konektado po yun sa ilong ng manok natin. Linisan natin ng malinis na cotton. Yan, tapos painumin natin ng bertahang powder na ng Panamox Forte. Agad-agad gagaling agad yun, no? So kapag hindi po kasi natin may ginamot yung sipon or or yung simpleng sakit lang ng ating mga manok, pwede po yung lumala. And kapag lumala po, mahirap ng gamutin and mamamatay po yung sisiyo mo. So sayang na sayang po yung pera na ginastos mo para dun sa sisiyo, no? Yung puhunan mo nagiging nawala na dahil nga namatay yung sisiyo mo. Doon naman sa sa mga sisiyo natin. Yung mga sisiyo din natin kasi minsan kahit ano lang po yung kinakain kasi nga curious sila. So dapat pag nakaabot na po sila ng 6 weeks old, yan dapat po kung gagawin silang breeders, dapat po na i-deworm mo. So kapag diniworm mo kasi yung mga manok natin, yung mga parasites ng mga worms matatanggal. So yung lahat ng binibigay natin para sa mga sisiyo natin, pupunta po yan sa katawan nila. Hindi po pupunta dun sa mga parasites or sa mga worms, no? Sayang po kasi yung pera natin, pinapakain natin yung mga manok natin, yung mga sisiyo natin. Tapos, hindi po napupunta sa kanila, or konti lang po yung mabe-benefits nila doon sa mga binibigay natin dahil nga may mga parasites na umaagaw sa ating binibigay sa mga manok natin. So, sayang po yung ating pera, no? Sayang yung gastos natin. At yun, kapag gumamit po kayo ng Worms to Go, yung Worms to Go po kasi napakaganda kasi meron siyang albendazole and praziquantel at very affordable siya, no? Unlike sa ibang dewormer, sobrang mahal. Tapos hindi naman effective. Itong dewormer na ito, minsan mo lang makikita yung uod or worms kasi nga natutunaw siya dahil dito sa gamot na nandito sa ating Worms to Go. So very effective and advice ko lang sa mga gusto talagang palakihin or gusto talagang maging super maintained yung kanilang mga manok, mas maganda every 3 months kayong mag-deworm. Pero kapag hindi naman kaya sa budget or for meat production lang naman, kahit every 6 months lang, okay na po. Tapos, start lang po kayo sa 6 weeks old. Yan. Tsaka, doon naman, no, sa mga halimbawa, yung mga sisiyo nyo, naging breeders na sa susunod. Yan. Kasi yung iba naman kasi, gusto magtipid, dahil nga, marami silang mabibili sa kunting puhunan nila kapag nag-start sila sa sisiyo. Yan. So, kapag ganon, ay yung dapat yung ipa-maintain kapag naging breeders na sila, yung ginagamit ko dito sa akin ngayon, is Intenso Premium and Intenso Power Stand. Yan. Pwede po yan both sa hens and broodcocks. Yan. Pero yung ginagamit ko talaga sa aking mga hens dito is Intenso Premium. Kasi yung mga ingredients niya, may mga calcium, whey protein, kailangan talaga para doon sa ating mga hens para mas maganda yung pangingitlog nila. Kasi nga, yung ating egg shells ng mga itlog natin is made of calcium carbonate na mayaman sa calcium. So kapag palaging nangingitlog yung manok natin, baka po maubusan ng calcium yung ibang mga itlog nila. Napapansin nyo ba sa ibang pugad nyo, yung itlog is walang shell, ibig sabihin yan, kulang sa calcium yung inyong mga alaga. No? So kapag ganon, ay dapat po na painumin nyo ng vitamins na may calcium yung inyong mga hens. Kasi nga, baka kulang na sila sa vitamins or calcium, kaya yung iba, meron kayong soft eggs na tinatawag. No? Yung soft eggs kasi wala siyang shell,
napakalambot niyan. And kapag ini-incubate natin yan, hindi din po yan mapipisa dahil papasukan talaga yan ng bacteria pag andun na po yan sa ating incubator. So, kahit magbuhay pa yung similya doon, mamamatay pa rin dahil nga napasukan na ng bacteria. Yan. So, iwan ko lang sa iba, no, kung nakatry na sila nito, pero sa experience yun, bumamanok natin kasi napakadami nating manok. Talagang meron na pong ganyan. No? Yan, and kulang talaga sa vitamins yung manok na yan. At yun lang, no, need ng vitamins. So, yun lang naman yung mga kailangan. Ilaw, magandang beddings, magandang brooding pen sa pag-aalaga ng sisiyo. And deworm lang pag gusto nyo maging breeder sila. And take note, wag po kayong magbenta ng for meat, no, na manok kapag nag-deworm lang kayo kahapon o ngayong araw. Bawal po yan, no, kasi nga merong withdrawal period. Yung withdrawal period naman kapag gumamit tayo ng worms to go nasa 5 days. Yan. Tapos pwede na ma-dispose yung mga dini-worm nating mga manok para gawing pangkatay. Lalo na yung Christmas, yung mga naka-deworm dyan kahapon, no? Baka hindi nyo pa makain yung manok nyo. Kasi nga, naka-deworm. So, 5 days to 7 days pa. Yung iba talaga, ginagawa nyo yung withdrawal period nila nasa 10 days to 15 days para sure na sure talaga na walang chemical doon sa kanilang binentang meat na manok. So, yun ang kumakanitid na or at saka mga ka-agrisenso natin. Sana marami kayong natutunan dito sa ating topic ngayong araw. Ma'am Karen, Ma'am Inday Madjang, Gising na po kami. Gising na kami. Ay, yes. Ano meron? Ano ba yun? Good morning, ma'am. Uy, nakikinig kami ha, 'di ba? Sir, tanong ko Sinabi lang, pa niya, sa sisiw po, sa unang paglabas pa lang niya sa itlog after mapisa or na-incubate, ano yung pinakauna talagang dapat ibigay na pagkain at vitamins? Is it necessary talaga na kailangan ma-injectionan din siya ng vaccine at that early age? Kapag kakapisa pala ng sisiyo, ma'am, doon sa ating hatcher kasi yan sila napipisa, no? Iba po yung incubator na setter, yung mga naglalagyan ng itlog, iba din po yun sa hatcher natin. Doon sa hatcher natin, mag-stay po yan sila ng 3 to 5 days. Dapat po kasi, bago tayo mag-transfer ng mga sisyo is dry na po sila, no? Hindi na po sila basa. Kasi kapag basa pa yung mga sisyo natin, minsan kapag tinuka po ng mga kasama nila yung pusod nila, lalabas po yung mga tiyan nila or mga intestines. So kapag lumabas po yan, mamamatay, no? So kapag andun na po sa brooding pen natin, tapos dry na po yung mga sisyo natin, yung unang-unang dapat yung ibigay sa kanila is tubig. Malinis na tubig, fresh water lang muna. Yan. So para po yung mga kinain nila dun sa yung egg yolk na kinain nila is ma-drain nila yung mga kinain nila doon sa loob ng itlog. Yan. Tapos after that, mga 2 hours siguro, magugutom po yung mga sisiyo and dapat bigyan na po sila ng crumbles. No? Or yung patuka para sa sisiyo. Paunti-unti lang, no? Wag po medyo marami kapag first day or first 3 days pa lang. Kasi sabi ko nga kanina, yung mga sisiyo natin, medyo curious. Kung ano yung gustong tutukain nila nila hanggang mabusog sila. Kaya yung iba, minsan namamatayan, first day to 2 days pa lang kasi yung iba nagiging bloated dahil sobrang busog. So, dapat talaga may probiotics kayo sa inyong mga sisiyo. Okay. Sir, meron bang parang pinupunas-punasan pa ba yung sisiyo, sir, parang bagong pag-hatch niya? Kasi di ba syempre basa siguro yan, di ba? Ano siya, ma'am? Kapag basa po yung sisiyo, no, pwede mo punasan. Pero dito sa atin kasi marami yung sisiyo natin. Nadodry naman sila for 24 hours, dry na po yung sisiyo niyan. So, hindi na po kailangan punasan. So, pero kapag mahal na mahal mo yung sisiyo mo, yan, mamahaling breeds, tapos konti lang naman sila, pwede mong punasan. Pero, advice ko lang, huwag nyo na lang punasan, hayaan nyo na lang, kasi yun yung natural way sa pag-isa sa ating mga sisiyo. Ayun. Ready na. Ang arte-arte ng mga sisiyo. Oo, natanong ko rin kasi yan previously po kay Manok Tambayan na Sir Sean. Tingnan mo na Sean to Rian. Tapos kapag si Sir Rian, Sean na naman yung babanggitin natin, Day. Kasi gulo-gulo na. Gulo-gulo. Natanong ko sa kanya, Sir Sean, kung January ba ay breeding
good time ba for breeding? So sabi niya, oo, maganda siya. So timing talaga itong topic mo ngayon, Sir Sean, kasi yun nga, in preparation na ito sa mga kapwa natin na mga chicken breeders. Kapwa natin? Kasali ako doon. Kapwa chicken breeders na magbalak na magsimula na naman sa pagmamanok, 'di ba? Yung parang yung nag-stop muna sila tapos ito kasi January ito magsisimula na naman ako, parang ganoon, 'di ba? So, para sa iyo, agree ka rin ba doon, sir? Yes, ma'am, no, kasi nga yung inaabangan na naman talaga is yung peak season. So, hindi namin madiktahan or malaman agad yung kailan ba yung peak season sa pangitlog ng ating mga manok. Pero kapag maganda, next year kasi daw sabi nila tag-init yan. So kapag tag-init, maganda talaga sa ating mga alagang mga manok, no? Kasi nga kapag tag-init, mas mabilis or maganda silang mag-produce ng itlog. Ayan, okay. Pero may tanong tayo, bakit daw meron cannibalism sa mga sisiyo? Yung sinabi mo earlier na parang kinakain, nagtutukaan sila to one another. Paano yun maiwasan? Or talagang it's their nature to be like that? Sa ibang sisiyo, may mga breeds talaga na sobrang matatapang, no? Yung iba doon Siamo, yan Huluano, medyo matatapang din sila. Hindi pwedeng pagsabay yung mga sisiyo. Dito naman sa akin, yung mga manok ko is may lahing Siamo and Huluano. So yung ginagawa ko lang talaga dito is dapat po na kompleto or hindi sila nauubusan sa pagkain at sa tubig. Pag wala kasing matuka yung mga manok natin, at wala silang mainom, wala silang ibang choice kundi kakainin nila yung balahibo ng kasama nila. So, yung mga nabubuli nila na wala ng mga balahibo, kasi yun ang nabubuli nila, no? So, kapag wala na siyang balahibo, next naman dyan is yung skin. So, kapag ubos naman yung yung puro dugo-dugo na, yan, masasarapan na yung iba, maagod sa dugo. Tapos yung iba naman is dun sa puwet nila tinitira, no? Pag tinira nila sa puwet, lalabas yung mga intestines niya. And kapag hindi pa napantayan yan, yung sisiyo is mamamatay and wala na po siyang intestines. Yung kakainin na naman nila is yung balahibo at saka yung intestines. Hindi na po kasali yung buong katawan ng mga nila. Oh, kawawa naman yung So maglalagay ka ng food, sir. Hindi ba ma-overfeed ang mga sisiyo or the chicken? Diba? Mag-ano ka lang, ma'am, maglagay ka lang ng pagkain na marami kapag umiidad na sila ng 3 weeks to 1 month. Okay. Sa ganyan na edad, yan din po yung edad na nagsisimula sila mag-feeder picking. Feeder picking po yung tawag sa pag-aaway nila na ganyan. I see. Feeder picking. So may mga ganun din pala ng mga scenario, no. Meron din itong question, kung mag-isolate or magse-separate ba ng mga ng mga sisiyo, dapat ba per breed? O pwede haluin na lang lahat? Ma'am, no? Kapag may breeds naman, malalaman mo naman agad yan. Kung halimbawa, short ka sa kulungan mo, no? So, pwede mo naman ihalo, tapos malalaman mo naman agad kung ano yung native doon, tsaka heritage. Dahil iba naman yung itsura ng heritage tsaka sa native, no? So, malalaman mo lang yan kapag meron ka ng mga sisiyo or medyo expert ka na sa pag-aalaga ng manok. Okay. Pero natanong ko rin, native chicken. So, ayan. Oo, di ba? Hindi halata nung nakapula din kami that time. So, ngayon parang deja vu po ang nangyari. So, what's with red? Anong meron sa pula? Anong meron correct. Birthday? So, yun po napakinggan niyo po kanina yung replay natin doon sa ibinahagi na tip sa atin ni Polomolok Native Chicken with regards doon sa tamang pag-alaga ng mga sisi. I'm sure na meron po kayong uli na nakuha na information na check na kapupulutan niyo naman ng pag-aaral. And at the same time, i-apply niyo po yan sa inyong pag-aalaga ng mga manok ngayon. Lalong-lalo na sa mga dahil kasi ngayon breeding season ngayon, so parang nagsisimula na lahat sa pag-aalaga ng kanilang mga kanya-kanyang kahayupan dyan. Sa kanilang yes. And knowing yung mga chicks kasi are so sensitive, so kailangan talaga ng extra care and attention by the time na mapisa sila, na mailayo sa kanilang mga nanay, diba? So kaya yung mga pinaka-precious time, the first few days to make sure na they are healthy, gaya nga ng sabi ni Sir, nakikita sa mata ng mga sisiw kung sila ba'y isang napakagandang klase
ng manok. So sa talagang sa mata nakikita ang tunay na damdamin ng mga chicks. Ayan. Yun siya. Correct. O saka merong nabanggit kanina si Pulomolok Native Chicken doon sa mga vitamins na dapat ninyong ibigay sa inyong mga alagang sisiyo. So of course, nandyan po number 1 yung ating Intenso Plus para po talaga yan siya sa mga sisiyo natin kasi ito po yung vitamins na meron po siyang chlorella growth factor na makakatulong po sa mabilis na paglaki ng inyong mga sisiyo, diba? Yes, para hindi sila bansot. Ayun. Kaya yung CGF, diba? Nakikita natin yan sa mga vitamins ng mga bata. Pampatangkad, ika nga. Ayun. Para fighting form ang inyong mga manok. Ayun. Oo. Tapos if ever, parang bilang prevention na rin doon sa inyong mga alagang sisiyo sa mga sakit-sakit, if ever, meron tayong Panamox Forte, hindi caplet. Panamox Forte kasi it's a water-soluble powder. I-mix nyo lamang po itong Forte doon sa tubig na kanilang iniinom para po ay prevention po yan sa kanilang, para hindi po sila magkasipon, magkalagnat, kasi very prone po ang ating mga sisiyo sa sipon at lagnat. Lalong-lalo na pag hindi sila natamaan ng tamang init sa katawan, diba? Nilalamig sila yun, maghihina po ang kanilang immune system. So, ayun, prevention po yun ha, ang ating Panamox Forte at saka dagdag vitamins po sa inyong mga alagang sisiyo ang Intenso Plus. Alright, okay. Yun na. And syempre, huwag kalimutan ang King's Vita Plus for the feed supplement sa inyong mga alagang hayop. Manok man yan, bibi, pato, kambing, kalabaw, etc. Pwedeng-pwede. And walang overdose. So, diba? Ayan, correct. Para kompleto na ang lahat. So, ayun na sa mga breeders natin ng manok. Syempre, if you want to review sa ating mga napag-usapan natin today, you can check that one later to our Facebook pages para makita nyo baka may na-miss kayo na mga inputs or details na hindi nyo narinig kanina lang. So, ayan! Correct. Dahil sa shoutout lang natin ang lahat ng mga viewers natin ngayon, sa mga nanonood sa atin ngayon via Ka-Farming Angat Facebook page, and at the same time, dito sa ating Facebook page sa Agrisenso, at later on po sa ating Regional News Group or RNG Luzon. Hello po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagtutok sa Agrisenso. And speaking of our products, kung saan ay available po tayo sa mga Agrivet stores, nauna na po kaninang na-flash sa atin ni Kuya Billy, so ibabalik niya po. Available po tayo actually nationwide, okay, sa Visayas and Mindanao and some parts of Luzon. So dito tayo sa saan ba yan? Batangas! Ayan, mga Batanggenyo, maayong hapon. Magandang hapon po, mabibili po ang ating mga produkto sa Talisay, Batangas. Diyan po sa Jai James Feed Supply. Ayan. While sa Santa Teresita, Batangas, andyan po tayo sa ano ba yan? 4RZI? 4RZ1. Feeds and Poultry Supply, JRRC San Jose Agrivet Trading. Sa Lemery, Batangas, dyan po sa Gwinnett Trading and Atienza Feed Supply. Sa Calaca, Batangas, ayan, sa Herman and Ellen Agrivet Supply at saka Super Speed Agri Trading. Sa Balayan, Batangas, andyan po tayo sa RC Alday Agrivet Supply. Sa Natugbo, Batangas, dyan po sa Alvin Gutierrez Agrivet Supply. While sa Tuy, Batangas, sa Hanver Poultry Supply, andyan din po tayo sa AM Bautista Agrivet and Poultry Supply at King's Agricultural Supply sa Lipa City, Batangas. And lastly, sa Malvar, Batangas, andyan po tayo sa Stephanie Feed Store. Ayun, wala na kaming utang ha, mga Batanggenyong mga friends natin na nanunood. Diyan po kayo pwedeng makabili ng ating mga produkto. Ayan, saan pa ba yan? Albay! Ayan ang tahanan na napakagandang Mount Mayon. Sa Daraga, ayun, diyan po tayo. Diyos ko, yung mata ko pa. Ding and Lin, ayun. Ding and Lin Poultry Supply, Farm Access Poultry Supply, Manzihin Corporation, MVBP Agrivet Supply, Perez Store, Alipio Store, Rebanco Agrivet Supply, and RM Agrivet Supply. Talaga yung Zoom na galit. Ginubatan, Albay, LRM Agrivet Supply, Aden Store, and Y26
Agri-Distributor. Ayan. While sa Legazpi Albay naman tayo, Izas Poultry Supply Farm Station, Agrivet, Bijoy Poultry Supply, Arpalanca General Merchandise Incorporated, Biotech Enterprises at J. Morada Agrivet Supply. Ayan. So, ayun na ha. Wala na akong utang, mga taga-Albay. Yan po yung mga tindahan natin dyan na pwede nyo pong puntahan at pwede kayo makabili ng ating mga produkto. Correct. So, ayan ha, meron po kami sa mga Agrivet stores. Sa mga nagtatanong kung saan ba legit na mabibili ang ating mga produkto, of course, meron po tayo sa mga Agrivet stores, Visayas and Mindanao and some parts of Luzon. And if ever po hindi po tayo available sa mga Agrivet stores na malapit sa inyong lugar, it's either out of stock or hindi pa talaga yan siya naabutan ng ating mga sales agent. Don't you worry kasi available po tayo online, okay? Lahat po ay magiging accessible kami as long as magiging accessible din kayo. Yeah. Ang dami na yun. Oo. Available tayo dahil online, okay? Pwede niyo po kaming i-message sa ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page o kaya hanapin niyo po kami sa Shopee. KBM Agrivet Lines. Yan po ang official store natin dyan sa Shopee. KBM Agrivet Lines. Okay? Message niyo po kami sa aming Facebook page, King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page. Pwede po namin yan ma-deliver cash on delivery via LBC or cash on pick up via LBC na rin. Okay? Cash on pick up, ibig sabihin, if ever hindi po siya kasi accessible doon sa inyong area, pwede nyo pong puntahan sa mga LBC branch na malapit sa inyong lugar yung ating yung ating i-deliver na product sa inyo. Okay? And sa Shopee po ay ma-deliver po natin yan cash on delivery also via JNT Express and GoGo Express. So ayan, message nyo lang po kami or tumawag po kayo sa ating numero. Sa ating cellphone number na nakalimutan ko. 0917-795-0220. Tama ba ako? Tama ako. Tama ako. 0917-795-0220. Ha? Uy, dili oy. 0917. Oo. Or pwede nyo rin. Wala akong ma-help kasi hindi ko siya memorize. Pero ito din sa inyo, nakita nyo sa ating screen ngayon, itong 0926-048-8944. Yan po yung ating King's Hotline. Okay? So, walang problema kahit saan po kayo pwedeng tumawag. Kung hindi po siya unattended po yung 0917-795-0220. Dito po kayo tumawag sa isang number. So, basta magiging available po kami sa inyong lahat. Or dito sa AgriSense na Facebook page, PM nyo lang po kami. Mag-comment po kayo dito sa live namin para ma-assess po namin kayo and maipasa po namin kayo sa aming mga customer care representatives. Yes. Corrected by. Ayan, i-greet muna natin tong ating mga friends. Good PM or good evening, Tambalang Inday Clara, watching from Baguio City via RNG Luzon. Si Winter. Hi, Winter. Thank you for watching. And ano pong gamot sa sisiw na nakasipon at lagnat from Lanao del Sur po? Sisiw, it's Forte. Of course, si Bangsamoro, yung kanyang Bangsamoro. Panamox Forte, sir. Sa mga sisiw na nakasipon at lagnat Lanao del Sur, of course, Panamox Forte. Yan, ha? Ano siya, sir? Tawag nito, powder type po yan. Okay? Pwede siya sa sisiw talaga. Tunawin mo lang sa 1 litrong tubig at ipainom mo for 7 days. Isang galon, tay. Isang galon. Ayan, isang galon for 7 days. Okay? Make sure you finish the 7 days medication sa iyong chicks. Ayan. Para talagang mapatay yung mga bacteria, viruses. May isang batang nakikipagawa, puno na rin ang kanyang nappy. Gusto niyang magpa-change kasi may bago siyang set of nappy. Sige, later. Piglet, quiet. Malapit na. Say hi na lang to them. Say hi. Say hi. The piglet will say hi to everybody. Sabi niya puno na daw. Hi, everyone. Puno na, Brie. Puno na, Brie. Say hi to Auntie. Hi, Auntie. Hi, Auntie. Say hi, everyone. Let's say AgriSense of Agree.
Senso Hi, is Bree. listening. Hi, Bree. Anyway, Sir Bang Samoro, Panamox Forte. Ayan. Bili ka na sa iyong mga tindahang suki dyan on your area, sir. Or kung wala, ayan, mag-hoard ka na ng marami. Order ka na via Shopee, ayan, or PM mo kami para sa iyong LBC, via LBC na order. OTS, ayan. Correct. Corrected by. Ayan na naman. At dyan po nagtatapos ang ating programa for today. Of course, I hope na nagandahan po kayo sa ating episode. Abangan niyo po bukas ang panibagong episode na naman dito sa ating programang AgriSenso. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na sumubaybay, sa mga patuloy na nakaantabay, and of course, sumama sa amin sa loob ng isang oras na chikahan together with Inday Bajang. Ayan, ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Oy, hindi pa. Bukas mo ulit. Of course, kasama ang inyong Inday Bajang! Ayan, with the piglet. Ayan. Bukas po ulit ha. Same time, same Facebook page. Dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa ating mga magsasaka. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Magandang hapon sa ating lahat. God bless everyone. God Bye, bless. everyone. Thank you. Thank you. Thank you. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.